Ikaw bini-bini na ninanais ko, bini-bining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo, sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang bini-bini na ninanais. Magandang araw mga kanayon. Dito na naman tayo. Ako nga pala si Paring Bart. Pag-uusapan natin ngayon yung tungkol sa pag-edit ng picture. Mayroon kasi akong isang subscriber, tinatanong niya sa akin kung itong picture, paano daw maglalagay ng artificial river. I-edit daw na itong picture, lalagyan ng artificial river. So kumbaga, water reflection, para yung bundok dito, nagre-reflect doon sa baba, kitang-kita mo siya sa tubig. So, paano natin sa gagawin? Gagamitan natin ang Photoshop. Pero bago pa man, don't forget to hit pala to subscribe to my channel and hit notification bell para ma-inform kayo lagi sa mga upcoming videos na i-upload natin, mga tutorial at kung ano-ano pa. Okay, tara, umpisa na natin. Open your Photoshop. Open the image that we want to edit. Then, check natin muna yung resolution nito, yung image natin. So, go to image. Image size. So, take note natin yung resolution 72. Ngayon, we are going to convert this photo into smart object so that we can edit this non-destructively. So, paano gawin? Right click mo lang dito sa may katabi ng padlock icon. Right click mo dito, then click convert to smart object. Or, dito, pwede rin dito. Click mo dyan, then click convert to smart object. Okay? Then, go to image, canvas size, then click mo tong arrow facing upward sa may top center, then click this drop down and select %. Make the height 200. Then go back to pixel. Jot down mo yung new width and height of our image. Kasi gagamitin natin yan mamaya as we go along the way. So, take note, width 1024, height 644 pixels, and resolution 72. So, pagkatapos, click mo na OK. Ngayon, make a copy of this image by pressing Ctrl J on your keyboard. Ngayon, open your transform tool by pressing Ctrl T on your keyboard. Then hover your cursor to the top center, dito sa may kikita mo may point. Pag nakita mo nang lumabas na yung double-sided arrow, hold click mo dyan and then drag your cursor all the way down to the bottom center naman. Yan. Pagkadating mo doon, then release. Then, click mo yung check icon or hit enter. Ngayon, i-drag mo itong top layer na ito. Lipat natin sa baba. Hold click lang. Lipat mo, drag mo dito. Then, rename this as river. The other is image. So, mananatiling active tayo dito sa river. Kasi dito lang tayo gagawa. Itong river layer. Ngayon, kung makikita mo, mayroon na tayong reflection. Kung ano yung sa taas, nagre-reflect siya sa baba. So, gagawin natin siyang medyo blurry yung sa baba kasi tubig yan eh. So, paano natin siya gagawing blurry? Abang nakaaktive siya down dito. Go to filter, blur, Gaussian blur. Repeat natin. Go to filter, blur, Gaussian blur or motion blur. Okay, ayun. So nagiging blurry na siya. Make the angle 90 degrees and distance 15 pixels. So kung makikita mo, blurry na siya ngayon yung sa baba kumpara dito. Ngayon, deactivate muna natin temporarily yung river layer ditong itong area. How to deactivate? Click mo lang yung left side na eyeball icon. Click. So yun, lilitaw na yung transparent area. Kagawa kasi tayo ng panibagong layer sa baba na ang layer ay water. Kukulayan natin ng kulay blue para magmumukha na siyang tubig. So paano gumawa ng layers below? Tutok mo yung cursor. May nakalagay dyan, create a new layer. So, press mo yung control sabay click nitong icon nito. Control click. So, mayroon na tayong layer. And rename this as water. Sorry. Water. So ipipill natin siya ng kulay blue. How to fill this with blue color? On your keyboard, press Shift F5. So lalabas yung dialog box. Press mo yung drop down menu and click select color. Then since hinahanap natin yung kulay blue, red ang naka-ready. So punta tayo dito. Click mo lang yung blue para mapunta siya dito. So select lang tayo dito ng for this example, kahit ano na lang itong area na ito. Click natin dito. Pagka-click, nandito na siya sa new. So click OK. Again OK. So yun. Mayroon na tayong kulay blue. So, gagawin natin next, i-reactivate natin yung river layer. So, yun. Ngayon, nakita natin kanina, ginagawa natin tong blurry. So, buong ito, nagiging blurry siya. Ngayon, ang gagawin natin ngayon, at the bottom side, gagawin natin siyang clear. Clear, tapos, pataas hanggang sa pagdating sa kalagitnaan, magiging blurry na siya bandang taas. So, blurry na siya ngayon, pero ito lang gagawing clear. Ito. So, paano gagawin natin yan? I-activate mo yung Smart Filter Thumbnail Icon. Click mo dito. Then, after clicking, go to Gradient Tool. Right-click mo dito. Labas yung dalawang subtitle. Then, click mo yung Gradient Tool. Punta ka sa taas. Be sure naka-activate yung linear gradient. Paano malaman kung naka-activate? Siya ngayon nakaka-click. Pwede kang mag-click dito, dito, dito. Ito yung isa. Ito yung radial gradient, angle gradient. So sa ngayon, ito yung nakaka-click. Pero ito yung i-activate natin. Click ka dito. Ulitin ko. Gradient tool. Naka-activate yung linear gradient. Then, click the drop-down menu and select the black and white. Click, then hit enter sa keyboard. Then, hover your mouse to the bottom center as yun. I-press mo yung shift sa keyboard, sabay pag-hold click nito. Hold click, press shift sa keyboard, then drag your cursor to the top of the river layer. This portion, then release. So nakita mo, nanatiling blurry itong area, tapos dito clear na siya. Okay? Ngayon, paano natin ilalabas yung kulay blue na tubig. Ito, ano na siya, as in parang tubig na siya, oh. Pero wala pang kulay. So, yung ginawa nating kulay blue, intended yun para dito. Ilalabas natin yun. So, paano siyang ilalabas? Click mo dito sa river. Kanina nakaklick siya dito. So, click natin to sa river. So, naka-active ngayon ang river. Then, create tayo ng add layer mask. Dito tayo sa baba. Itong tutok mo dyan, mayroon nakalagay na add layer mask. I-click mo lang siya dyan. Habang naka-active dito, be sure na naka-active ka dito. Then, ulitin ko, naka-active ka sa river layer. Naka-click, naka-highlight yung river layer. Then, click mo yung add layer mask. Click. So, yun. So, pagkatapos niyan, kung titingnan natin, naka-active pa rin yung ginawa natin gaya na itong gradient tool, naka-active pa yung linear gradient, naka-ano pa yung black and white. So, gagawin natin, balik tayo ulit doon sa bottom center, tas ganun ulit. Be sure na ito, yung foreground natin black. Sa ngayon, ang foreground natin white. So, palitan mo lang yan ng black. Press mo lang X dito sa keyboard. Press X para magpalit ng black. Ngayon, punta ka doon sa baba. Hold click. Sabay sa press shape. Then, drag your cursor pataas naman kagaya kanina. Then, release. Yun. So, mayroon ng kulay blue yung tubig. Meron siya. So, i-shift click mo muna yung river and the water. Shift click. So, naka-highlight yung dalawa and convert this into smart object. Right click mo siya. Dito or dito. Right click. Doon sa naka-highlight ka lang mag-right click. Or dito. Pwede ka rin dito. Right. Dito. Click mo dito. Then, press convert to smart object. Yan. Ngayon, gagawin natin ngayon, mayroon ka ng tubig. Kailang plain pa siya. Gagawa tayo ng medyo alon sa tubig na ito. So, paano natin gagawin yun? So, punta tayo dito sa file. New. Gagawin natin itong pixels. Ito pixels, din ito pixels per inch. Tapos, ilagay natin dito yung sinulat natin kanina mga height and width ng, ng image. Yung ginat down natin kanina. Kung ilan yung kanina, sa width natin is 1024. Sa height, 644 pixels. At ang resolution niya is 72 pixels per inch. After that, just click OK. Yan. So, the next is go to filter, noise, add noise, make the amount 400, select Gaussian, and click monochromatic, then hit OK. Go back to filter again, blur, Gaussian blur, make the radius 2 pixels, then okay. Then, punta tayo dito sa kanan. Mapapansin mo, naka-active tayo sa layers. Ililipat natin dito sa channel. So, kung hindi nyo makikita ang channel, punta ka lang dito sa window and click channel. Click mo lang yung channel para mag-appear dito. Yan ay kung walang channel kang makikita. Okay, next. Naka-activate ngayon yung apat na channel. So, i-activate muna natin yung read channel by clicking on it. Click mo dyan. So, yun. Currently, active na yung read at yung iba naka-deactivate. So, habang active yung read, punta ka dito sa filter again. Filter, stylize, emboss. Tapos make the angle 90 degrees. Height 2 pixels. Amount 400. Then click OK. Next, active mo yung green. Then go to filter again. Stylize, emboss. Then this time make the angle 180. Then height 2 pixels, amount 400%. Then OK. Then activate all the channels by clicking the RGB channel. Okay, yan, active na lahat. Then go back to layers. Then zoom out this image. Zoom out by pressing Alt, then scroll sa mouse hanggang sa matin mo yung itong ganito lang kaliit na ano na image. Hindi naman masyadong maliit. Yan. Then double click the padlock icon. Nakalock kasi ating yung image natin eh. Para tuloy-tuloy nating ma-edit, double click mo to para ma-unlock. Yan, ngayon, open your transform tool again by pressing Ctrl T on your keyboard. Right click dito sa image, then select perspective. Click mo yung bottom corner sa right side, ito sa may point. Hold click mo yan, then hihilain mo to the right. Hilain mo. Diyan, ganyan. Up to this point. Then, release. Tama-tama lang niya ang width mo. Mapapansin mo dito, mayroon kang width, height. Yung width mo, width yung ganun eh. Hihilain mo siya na ang width mo magiging 1,000 pataas. 1,000, 1,200, 1,300. Yung atin, 1,325. Ganun lang. Then, click the check icon. Again, open the transform channel. Ctrl T on your keyboard. Then, ito naman tayo sa may top center. So, lumabas na yung double-sided arrow. Hold click mo yan. Hihilain mo yan pababa. To the middle height. Yan, dito sa kalagitnaan lang. Then release. Then okay. Yun, i-zoom in mo itong image para makita natin. Zoom in by pressing Ctrl 0 sa keyboard. Yan. So ito na yung i-apply natin dito sa image na to. Itong image na to, i-apply natin to. Kung mapapansin mo, mayroon na siyang mga wave, kunting alon-alon. So, since gagamitin natin to, save muna natin to sa desktop para madaling i-access mamaya. So, save as desktop. Then, lagay mo sa file name distortion. Simply wave. Lagay mo wave. File name wave. Then, format PSD. Then save. Then okay. Na-save na natin. Pwede na natin siyang i-delete. Ngayon balik tayo dito. Nanatiling naka-active dito sa river. Then go to filter. Distort. And displace. Make the horizontal scale 30. Vertical scale 60. Stretch to fit, repeat edge pixels. After that, hit OK. So, hinahanap niya yung sinave natin kana, yung wave. Click mo yan, then click open. Yun. So, ito na yung river natin. Ngayon, gagawin natin medyo malilim dito sa portion na to. Itong pagitan ng tubig at lupa, pabundok. Yung paanan ng ano niya, mundok. As if parang siya yung hindi na-expose ng araw. Kunwari, malilim siya. So, paano natin gagawin yan? Activate the image. So, naka-active ng image. Gagawa tayo ng new layer dyan sa taas. Dito na natin ilagay sa taas niya. Kanina, gumawa tayo ng layer sa baba. Kung maalala mo, nag-control click tayo. Ngayon naman, click lang para yung layer pupunta sa itaas. So, click this one. Click. So, yun, may layer na tayo. So, ang gawin natin habang naka-active dito sa layer 1, punta tayo dito, right click dito, right click sa, click mo yung rectangular marquee tool. Gagawa tayo ng rectangular selection here. Bakit may selection tayo dyan? Dahil iitiman na, kukulayan natin ng itim yan. So, ngayon may selection ka na. The selection is active. Go to select and refine edge. Refine edge. Then, feather mo siya ng 15. Gawin mong 15 or 20. 15 pixels. Then, output is selection lang. Manatili siyang selection. Then, okay. Ngayon, kukulayan natin siya ng itim. Since ang foreground mo is black, so mayroon tayong, at itong black ang gagamitin mo nito, mayroon tayong shortcut command dyan. Press mo lang yung alt delete sa keyboard. Alt delete. Yan. Ngayon to remove the selection, press control D lang. Ngayon, masyadong maitim, so palitan natin yung blend mode from normal to soft light. So, medyo maitim pa konti. Bawasan natin yung opacity. Gawin na natin 90. Yun. So, ito na yung inaano nating artificial rain. Thank you for watching. Have a nice day and sa susunod ulit. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para sa mga upcoming videos. Thank you mga sir, mga kabayan. Binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibining na ninanais ko. Binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. O binibini ko, ikaw ang nais ko. Makapiling sa buong buhay ko. Lima ng pangit-ginip, ikaw ang naiisip. Di ko alam kung bakit ako ay nabibighani. Sa tuwing ikaw ay napapadaan, ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibini na bigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. O binibini ko, ikaw ang nais ko. Na makapiling